Lawak Mayor Baldera sisikaping gawin ang malaking pagbabago sa bayan sakaling mabigyang muli ng pagkakataon na makapaglingkod. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kapar Lorna Hernandez. Magandang umaga, Kapar Lorna. Yes, kapag pinagmamalaki ni Lawak Mayor Ricardo Balderas ang pag-angat ng kanyang bayan mula sa pagiging fourth-class municipality sa pagiging second-class municipality. Ayon kay Mayor Balderas, hindi maikaila sa mga kababayan niya sa Lawak ang pag-unlad ng kanilang munisipyo mula na siya ay manungkulan bilang alkalde simula taong 2019 hanggang sa kasalukuyan. Pangako naman ni Mayor Balderas kung sakaling mabigyan muli ng pagkakataon na makapaglingkod sa kanyang bayan ay gagawin nito ang lahat para sa malaking pagbabago hindi lamang sa lugar kundi sa kabuhayan ng kanyang mga kababayan. Kasabay rin, nag-aangat ang kabuhayan ng kanyang mga nasasakupan, partikular na ang mga mahirap na mga magsasaka. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, pagpaparehistro para sa Kasalang Bayan 2025 sa Binalonan hanggang January 31 na lamang. Ang detalye mula kay Kaparbien Bergabinya. Kaparbien. Yes, Governor Kapartner, pinaalalahanan ng Binalonan LGU ang mga mamamayan nitong nais humabol sa Kasalang Bayan na hanggang January 31, 2025 na lamang ang deadline ng pagpaparehistro. Para sa nais humabol ay magtungo lamang sa Municipal Civil Registrar Office na matatagpuan sa Pasalubong Center sa Old North Central School, Poblacion, Binalon, Pangasinan. Ngayong araw, January 29, bukas ang Municipal Civil Registrar sa kasalayang bayan registration. Nakatakda namang naganapin sa araw ng mga puso, February 14, ang Kasalang Bayan bilang bahagi ng Binalonan Festival 2025. Para sa Pilipinas Kumas, si Vian Bergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pambalita, lunsod ang Alaminos sa kibahagi sa pagdiriwang ng Zero Waste Month sa pangunguna ni Mayor Art Brian Celeste. Ang detalye o ang balitang yan mula kay Kapar Sheila. Balo Kapar Sheila. Aktibong nakibahagi ang pamahalang lungsod ng Alaminos sa pagdiriwang ng Zero Waste Month sa pangunguna ni Mayor Art Brian Celeste na kinakatawan ni City Councilor Kelvin Teos Humilde. Ito ay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng Information Education Campaign on Solid Waste Management for Commercial Establishments na pinamumunuan ni City Environment and Natural Resources Office o Centro CGDH1 Rosali S. Arruelo. Kabilang sa mga nakapagsalita sina PMS2 Junero Romy A.S. Tolas ng Department of Environment and Natural Resources Environment Management Bureau, Region 1 Executive Assistant on Ecotourism Affairs, Attorney Odisa Ann is Bingson, Supervising Administrative Officer Engineer Wilson Camba, at Joe Meril S. Pamo ng City Health Office. Layunin ng aktibidad na mapalawak ang kalaman ng mga commercial establishment owners tungkol sa tamang pamahala ng solid waste bilang bahagi ng advokasya para sa isang malinis, maayos at mas responsableng komunidad. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sa iba pang mga balita, San Quintin LGU naghandog ng regalo sa mga lolo at lola na nagdiriwang ng kanilang karawan sa buwan ng Enero. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapar Lorna Hernandez. Kapar Lorna. Lola na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa buwan na ito ng Enero sa pamagitan ng simpleng regalo. Ito ay bilang pagkilala at pasasalamat
sa mga senior citizens sa kabilang o kanilang pagmamahal, sakripisyo at inspirasyon para sa bawat pamilyang Quintinian. Pinaunahan ang pamamahagi ng regalo ni Mayor Florence Pagaduan Q na nagdiriwang din ng kanyang kaarawan ngayong araw, Enero 29. Maliban sa gift packs ay nakatanggap din ng mga lolo at lola ng libreng blood sugar analysis, blood uric analysis at lipid profile analysis. Umaasa si Mayor Pagaduan Chu na magpapatuloy ang programa hindi lamang sa buwang ito ng Enero kundi sa buong taon at sa darating pang mga taon. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at service. Dagdag pang balita. Mga papanda ng LGU nakipagpulong sa mga kinatawan ng Anti-Red Tape Authority. Ang detalye mula kay Kaparbien, gabi niya. Kaparbien? Nagdaos sa mahalagang pagpupulong ang bayan na mapandas pamuno ni Mayor Carl Christian F. Vega kasama mga kinatawan na Anti-Red Tape Authority o ARTA nitong January 2025. Ginanap ang pagpupulong sa Mayor's Office na dinaluhan ng iba't ibang opisyal at department heads ng munisipyo. Layunin ng nasabing pulong ay suriin ang pagsunod ng bayan sa mga lituntunin ng Republic Act No. 11032 o ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Nakapagbigay rin ang nasabing pulong ng daan upang mapatibay ang transparency, efficiency at accountability sa pamahalaang lokal. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, si Bianco Gabinia, kapartner mo sa balita at service. Sunshine Newsline. Samantala, magkakaroon ng libreng Theoretical Driving Course o TDC sa Dagupan City Plaza sa February 1 at 2 ngayong taong 2025. Ayon yan kay Mayor Belente Fernandez, ang Theoretical Driving Course o TDC ay mandatory requirements para sa mga nag-a-apply ng Student Driver Permit. Ang libreng theoretical driving course ay limitado lamang sa mga residente ng Dagupan at meron lamang itong 200 slots. Kabilang sa mga kwalifikasyon ay dapat nasa edad 16 pataas, marunong bumasa at sumulat. Kabilang naman sa dapat dalhin ng partisipante ang client ID, birth certificate at one valid ID o school ID. Kailangan na kompletuhin ang 15 oras o 2 araw na theoretical course. Magdala rin ng mga partisipante ng ballpen at papel. Samantala, groundbreaking ng bagong police station sa Calasiao, Pangasinan, ikinasa. Ang detalye ng balita sa pagbabalik ni Kabar Sheila. Balog, Kabar Sheila. Ikinasa ang groundbreaking ng bagong police station sa bayan ng Calasiao, Pangasinan na matatagpuan sa Barangay Poblacion West sa nasabing bayan. Pinangunahan ng seremonya ni Police Brigadier General Lou F. Evangelista, RDR PRO1, bilang guest of honor and speaker. Ayon sa Police Regional Office 1, ang seremonya ay isang mahalagang hakbang hindi lamang sa pundasyon ng gusali, kundi sa pundasyon ng isang ligtas at matibay na komunidad para sa lahat. Dagdag ng PRO1, simbolo rin ng bagong police station sa pangako sa kapayapaan, kaayusan at kaunlaran ng bayan ng Calasiao. Para sa Diyos sa Pilipinas sumahal, Sheila Baluca, partner mo sa Balita at Service. Sunshine News Blast. At gaganapin sa bayan ng Binmalay ang Geek Fest Pangasinan sa kolaborasyon ng Pangasinan Epic Enzo cosplayers at Binmalay LGU February 2, 2025. Imbitahan ng Pangasinan Epic Enzo ang cosplayers at mga passionate enthusiasts and hobbyists ng cosplay at toys na dumalo sa nasabing event na gaganapin sa Manpower Development Center sa Binmalay at libre lamang entrance fee. Tampok sa nasabing cosplay ang toy convention and merchant booths, display, showcases at cosplayers. Kabilang naman sa mga sumuporta ang programa sina Municipal Councilor Jericho Ikong Francisco at Joel Jose JJ Carrera.